tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung mahal mo talaga ang isang tao, hindi excuse ang namimiss mo siya para lumandi sa iba. Hindi ko alam yung gagawin ko. Pumunta ka ng Amerika para magtrabaho. Nangako ka na hindi ka gagawa ng bagay na ikakagalit ko. Malaki ang tiwala ko sa'yo. Malaki rin ang respeto ko sa'yo nung umalis ka. Kahit hindi na ganun kadalas mag-text at mag-usap dahil sa ibang oras, okay lang dati. Natiis ko na halos buwan tayong ganun. Masaya na ako sa konting update mo sa akin. Panatag na ako na safe ka. Seloso ako sobra. Kaya tinatanong ko lagi, baka may nagkakagusto sa'yo dyan. Pero, natural lang naman sa nagmamahal yung pagiging seloso o selosa, hindi ba? Naging loyal ako sa'yo sa loob ng panahon na wala ka. Alam yan ng mga tropa ko, kahit kanino mo pa itanong. Dahil Arky ako, nag-focus ako sa mga plates ko para hindi ko masyadong maramdaman yung lungkot. Alam ko nahihirapan ka rin. Kaya kada mag-uusap tayo, pinapasaya kita. Pumupunta ka pa sa ibang place para makapag-wifi. Kasi walang wifi sa apartment ninyo. Kahit pagod ka, gigising ka ng maaga para lang makausap ako. Naalala ko nga, nagalit ka sa kaibigan mo. Kasi nakipaglandian ba naman kahit na may boyfriend sa Pilipinas? Galit na galit ka pa nun. Sabi mo, sinong matinong babae ang gagawa noon? Binago ng Amerika ang tawag nyo sa kanila. At mas lalong lumaki ang tiwala ko sa'yo. Kasi alam kong hindi mo magagawa sa akin yun. Pero nagkamali ako. Last 2 weeks bago matapos yung OJT ninyo, sinabi mo sa akin na pupunta kayo ng LA at tutuloy kayo ng bahay ng kaibigan mo. Pero 1 week before, bago kayo umuwi ng Pilipinas, ay magkakanya-kanya muna kayo. Kasi yung dalawa mong kaibigan pupunta sa kamag-anak nila. At ikaw, wala kang tutuluyan. Nagpaalam ka sa akin na doon ka tutuloy sa bahay ng kaklase mong lalaki na dati dito nakatira sa Pilipinas. At ngayon naman, nasa Las Vegas na. Sabi mo, tito mo yung kumausap sa pamilya nun. At close naman yung family ninyo. Sabi mo. At first, nagalit ako. Siyempre, lalaki yun eh. Pero, sinabi mo na unang inisip ng tito mo ay ako.
At baka daw magselos ako. So naging okay sa akin. Sinabi mo din na may girlfriend yung lalaki. Kaya wag akong mag-alala. Last week nyo sa work, unti-unting dumadalang ang pag-uusap natin. Humihingi ako ng konting time para makapag-usap tayo bago ka pumuntang LA. Pero palagi kang busy. Pero syempre, hindi pa rin ako papayag na hindi ka makausap. Umuuwi ako ng maaga para lang makausap ka. At kahit umuulan, sinusuong ko basta abutan kang online. Madalas din akong puyat, hindi dahil sa plate, kundi kakahintay sa'yo na mag-online ka. Pero hindi pa rin kita nakakausap. Hindi kita makausap. Nasa LA ka na. May wifi lagi doon sa tinutuluyan ninyo. Siyempre ako tuwang-tuwa kasi madalas na kitang makakausap. Pero mali na naman ako. Naging busy ka kaka-travel mo. Pero okay lang naman sa akin. Kasi 'di ba pangarap mo makapag-travel sa ibang lugar. Aabutan kitang online, pero lagi mong sinasabi na pagod ka at matutulog ka na lang. Unti-unti kang lumamig. Alam mo, nagkakakutob na ako na meron kang tinatago sa akin. Sinubukan kong buksan yung Facebook mo, pero nagpalit ka na ng password noon. Siguro a week ago lang. At lalo akong nagtaka at kinabahan. Pinilit kong maka-video call ka, pero laging busy ka at pagod. Gusto kitang makausap bago ka pumuntang Las Vegas. Pero nung mag-uusap na tayo, sunundo ka na. Nag-personal message ka na lang sa akin na nasa Las Vegas ka na. Tinanong kita kung may sarili kang kwarto. Ang sabi mo, meron naman. Ang sabi ko sa'yo, lagi kang maglalak ng pintuan at huwag kang basta-basta magpapapasok ng lalaki sa kwarto kasi babae ka. Pero, biglang nag-reply yung lalaki at minura ko. Hindi niya daw gagawin yung iniisip ko. At gay daw siya. Bakla. Huh? GF means BF daw. Naguluhan ako. Pero mas matimbang yung init ng ulo ko. Unang-una, bakit hawak niya yung cellphone mo? Pangalawa, bakit siya yung nagre-reply? Pagkatapos nun, hindi na siya nag-reply ulit. Ilang araw siyang hindi nakipag-usap sa akin. Kinontak ko yung mga kaibigan kong IT na veterano sa computer para buksan yung Facebook niya. At doon, nasaktan ako sa lahat ng nalaman ko. Matagal na kayong magka-chat nung lalaki. Nung nagtatrabaho ka pa lang. Lagi kang pinapakilig ng lalaki. At kilig na kilig ka naman. Mas madalas mo siyang i-update kesa sa akin. At nalaman ko din na ikaw pala yung unang gumawa ng move para makausap siya tungkol doon sa tutuluyan mo. Binasa ko yung convo nila ng kaibigan mo dito sa Pilipinas. Tuwang-tuwa ka kasi may kotse at ililibot ka sa buong Las Vegas.
Sinabi mo na hindi ka pa nafo-fall. Pero sa convo ninyo, halatang dalang-dala ka na. Ang dahilan mo? Na ibabaling mo lang yung pagkamis mo sa akin sa kanya. Matagal lang may gusto pala sa'yo yun. At hinintay ka lang niyang dumating. Sinabi mo din na kung pag-uusapan ba yung feelings nyo sa isa't isa o wag na. Shit, ang sakit-sakit lahat ng nabasa ko. Ngayon, madalas kayong lumabas tuwing gabi. At tuwang-tuwa ka nga kasi nakakotse. Kinausap kita tungkol dyan. Nabigla din ako sa sinabi ko. Natapos na agad tayo kasi nadala ako sa galit ko. Pero hindi ko pa rin matiis. Pini-PM pa rin kita kasi gusto ko pa rin magkaliwanagan tayo. Gusto ko pa rin magkausap tayo ng maayos. Binaba ko na lahat ng pride. Binaba ko pati ego ko. Sorry ako ng sorry. Kahit ikaw yung may kasalanan. Na para bang ako yung nagigilty. Galit na galit ka sa kaibigan mo kasi lumandi sa kano. Pero mas malala ka pa pala. Alam mo yung sa sobrang laki ng epekto mo sa buhay ko, nadamay na lahat. Pati pag-aaral ko. Hindi na ako makapag-focus. Madalas na akong umabsent. Hindi ko na rin matapos yung plates ko. At tuwing naiisip ko, yung mga pinaggagawa mo, nababasa lang ng luha yung papel ko. Sana mag-enjoy ka dyan sa mga natitira mong araw dyan. Matauhan ka sana. At kahit nasaktan mo na ako, mahal na mahal pa din kita. Suko na ako sa pangsusuyo ko at pagsusori ko sa'yo. Alam ko wala akong pagkukulang. Baka nasobrahan lang. At kung mahal mo talaga ang isang tao, hindi excuse yung namimiss mo siya para lumandi sa iba. You hurt me. Like you almost take away my soul to my body.